Hi guys! Welcome to my vlogs, Nel's Vlogs. Andito kami ngayon guys, papunta kami Naga City kasi pista doon, mabista kami. Kasama ko ang aking pitbull, ayan o, si Miss Barbie. Tapos message mo, Ferdinand palike. Ano si Miyaki, si Madam Yana, yung si King o, Fernando, si Coco Martin. Ay! Tapos, ayun si Micah, si Jean, saka si Ella. Manaan nyo, nagnip sa ipon, gutom ni, may lain. Kapit po na po, grabe ko sa pusabon. Naong pain mo, wapa kayo. Mag-hi ka Barbie sa mga friends mo. Kanina pa to eh. Anoy, lima kong anak mo eh. Buros pa ko manoy. Nakakala ko di masarap yung taste. Oh, makaon mo day? Si Barbie nang unang kuha. Kaya po sila. So man hindi man nyo ka noon. Thanks for my sponsor sa Grabs na sa likod. Anong grabs? Sige lang, kay Bisaya, biyata. Hello sa mga Bisaya diha, sa mga OFW, sa mga abroad, hello, kumusta mo dyan mga bayot? Nagdaghan mo. Mga pasayro ng kumban. Hindi na mo kauban. Ay, muli sa likod, King. Guwapa kayo akong kauban nga iro, oh. Oh, pitbull. Raul! Siyempre, doon ni mga Barbie? Dia Cruz. De La Cruz? Ay, huwag tawagin yung Barbie na Raul. Yan na Raul. De La Cruz ang apelido niya? Oh, Raul de la Cruz. Juan de la Cruz. Opa. Mga tumiog na ka guys, kuan meet. Big time. Tulo mi kadlaw dito, manguli na mi karong kuan. Lunis. Ilang iro dia? Asa yung iro na? Good. Sa likod. Ay, andun sa likod. Naman ko iro ko dyan dako. Lamig do. Ano yun? Kuha na rin yung igurot ni Barbie na yun. Muna yung tabang. Ginawa daw. Kaya nga mura eh. Matabang nga. Dapat pero labing kaon ng bayot. Tsagaan. Walay lasa. Wow. Damo pang diatay. Kaya mo yung buto para may lasa. Kapit. Mag-abot na mo guys, mga almis na samyupsal. Grabe sila ngayon sa bar. Alam nila darating ako. Mangaon kami day sa sanggup mamaya day. Grabe din sila pa. Sa ingon. Babang. Tadas babang dito lula? Sa Pital siya, relax. Oh. Grabe dinis ka doon sa bastap na. Mga darating ako. Awa. Oo ba? Hi sa mga barangay Bugtong, kay Anthony. Kay Gores, hello. Lapang sa gilid oh. Wow, may baon ng bayot po. Hindi ka pala sa birthday. Saan na siya? Gulaman. Salad. Buko pandan. Lovers and Fares. Ang pares. Fares cake ba? Sa Red Ribbon. Sa ano na kami bayot? Asan ni Dapit? Sana ta. Sa Tiwi. Awan saan ni? Mana si Kuya? TV. Tiwi ano? Wala na si Kuya. Sana to, Noy. Anong lugar na to, kuya? Anong lugar na po to? Ah. Nabuang. Ganda na buwa. Wala. Nabua. Nabuang. Nabua ba to? Nabuang. Sabi na kong nabuang.
Nabuwa di ay. Guys, ang lugar guys, Nabuwa. Abi lang kung Nabuang. Kaya Nabuang guys. So. Napuwa. Nabuwa. So, para magumurag word sa Nabuwa. Alam mo yung Nabuang Murphy? Baliw. Anong bayad kasi YouTube. Makita naman ako ng mga darling ko doon. Makikita mo yung nagnakaw ng tsinelas mo. Uy, jowa yun ni Marco. Pagising ko, ba't ibang kulay ng sinasihin, no? Tapos ang laki. Akala siguro niya, original yung Habayanas ko. Kaya pa pala ng mga taong burger. Saan ba nagmano? Uy, excuse me. Alam mo ko. Itanim ko nga to. Buboy ba to? Ay, oo, mabuhay yan. Ay, hindi. Namimili ng look, ano yan, ng environment. Ang tawag niyan, yung lupa na nabubuhay lang siya sa mga magandang lupa. Martin, yung ganyan. Parang ano yan, strawberry. Maano sila sa mga bugnaw. Hindi. Ano siya ng tubig na may yelo? Pero i-try mo. Alam mo na, ilibutang din mo sa, alam mo yung ano ng coke, siwain mo. Doon mo siya ikuan, tanom. San Miguel. Guys, may nakita akong Jollibee guys. Tora sa Jollibee. Namin din karon sa van, may nakalagay na rin, no eating, no talking. No talking si Yama-Yama ang baba sa bayot. Erika. Sabi niya rin, Napuwa. ay, nandun namin sa Iriga. Ay, ng Erika. Papunta na lugar ano. Doon pa Iriga, tapos sa Madua. Punta kami Camarines Store. Nabuwa. Yan ang palengke guys ng Nabuwa. Nadiya o. Nadiya o. Pamilihan ng bayan ng Nabuwa. Yan. Doon nami. Ito naman. Bayutan ng bayot. Isa pa tabababa eh. Sa terminal. Ayun sa terminal. Ang gula kay doon naman. Malayo dito sa terminal ba yun? Ay, layo. Saan mga ta iskim, no? Labi it. Sa likod. Dito yung talit tulog na. Dala-dala tayo mga gamit. Ako to gikan ang bito ninyo nga pikon sa detong pikas mga sabaw-sabaw. Lahat itong labi it. Katagikan na naman ni Daniela. Iba yun. Ba yun? Ito magkauban mo ni Akira. Oo. Wala kong kaon dito. Wala pa akong kaon dito. Dito may beef. Dito na lang. Mayroong manok, mayroong baka. Karon dito sa dito ron. Patay kwarta. Naman ko direct kuan. Ilang cuts. 199 man dito pa yan. Pareho na sa labit, 199. Guys, malapit na kami. Doon kami. Uli na lang ata magsakit na. Nagpadaw na taulit na. Karon karinderya sa lang grabe. Patay kwarta, mapay pagkawag na ito. Mga yun yung pagkakarinderya. No? Ay, nakagin natin si Babang. Ay, oo. Posible walang pera yun. Galing karating lang. Anong sa labas ka? Katunat. Kapitan ka. Babang tsaka si Chloe. Maraming pira na yun. Andiyan ba si Chloe? Ano si Chloe? Maraming pira na yun sa Chloe doon ka. Kapitan. Lapitan ko nga. Psst, Bilan! Ay, narin si Chloe na lula? Mau pa?
Alam ko na yun. Dapat So, mag-isa ako sa kwarto ng basa. Malit man lang na bagdala niya. Hindi naman tagal yung 1 week lang naman yata siya dyan. Shorty is... Kasi pinababalik mo na ng Sunday. Shorty yan sa Mas Louie. Ano yung Directon N? Oo. Buros pa ko manoy. Ako, pati ko sa balay. Kami higop sa bawal yun. Okay, magluto na lang tayo. Dan, kay kayo. Magluto. Huwag na. Sa bagay nito papagamit mo. Pabaril pa ta doon sa piling mayari doon. Yatin kang sarap kalbo. Sarap kalbo mo. Sige na kayo guys, nag-guys ay. Sabi Wala. na nyo ha. Hi guys, I love you. Bye guys. Now sa bayot, turok-turok. Please subscribe me guys. Maawa Thank you. naman kayo.